And, hi guys, welcome nga pala sa aking channel ulit. And, guys, share ko lang sa inyo yung, yung natutunan ko dito about sa, etong, yung paano natin kukunin yung kilo ng baboy nang hindi gumagamit ng kiluhan. So, yun. Guys, meron tayong dalawang ways para makuha natin yung timbang na itong mga baboy. So, ayun guys, meron tayong dalawang ways para makuha natin yung timbang nila. Pero bago nga pala natin simulan yung pagkuha, kailangan muna natin ng tape measure. Ito yung pinaka magiging importante ko sa pagkuha ng timbang nila, yung itong tape measure. Una, kuhanan nyo muna sila ng haba, yung haba ng baboy, tapos yung bilog nila. Kasi yun, yung makukuha natin doon, bali, yun yung gagamitin natin doon sa dalawang ways na yon. Yung unang way ng pagkukuha ng timbang is yung gagamit tayo ng cellphone. Tapos, guys, pasukin niyo yung site ng website na Pinhole, o yung lalagay ko dito sa description, Pinhole, P-H-I-N hole. Yun yung pig calculator, or search niyo na pig calculator. Lalabas naman yun doon sa kay Google. Tapos, yung sa pinhole.net, guys, yun yung online weight pig calculator. Actually guys, ang ilalagay nyo doon, yun yung itatype nyo doon sa enter length tsaka yung enter girth. Yung enter length, yun yung haba na ng baboy. Actually guys, nandun naman na siya sa image ng mismong website. So enter nyo lang yung length, tapos yung girth o yung bilog ng baboy. Ayan, makikita nyo doon sa image kung saan nyo dapat sukatan yun, kung paano nyo makuha yung bilog ng baboy. Tapos, ilalabas yan, meron siyang nakalagay na select unit. Actually guys, yung gagamitin pala natin sa una nga pala is inches. Yun sa tape measure. Inches yung pansusukat ninyo. Meron din silang actually guys, pwede mo rin gamitin yung centimeter dyan. Pero yung mostly na ginagamit kasi inches. So, pagka-click nyo nun, ito medyo madali ito kasi tatype nyo lang yung information na hinihingi ng website. Yun nga, yung length tsaka yung girth nya. Tapos, ayan, ilalabas yung information about sa pig, sa baboy na yun, kung ilang kilo na siya. Ayan, nakalagay dyan. Ilalagay naman nila dyan yung pounds tsaka yung kilograms. Converted to kilograms din pagka live weight. Tapos pati yung about sa carcass, yun, lalabas din nila yun kung ilan din yung timbang niya. So yun yung first way na paano natin malalaman yung timbang ng baboy. Pangalawang way naman na paano naman natin makukuha yung timbang ng baboy. Ito nga pala guys, kaya ganun din, same procedure pa rin, kukunin nyo pa rin yung haba tsaka yung bilog ng baboy. So gagamit pa rin kayo ng tape measure doon. Same procedure pa rin. Pero yung pinagkaiba lang niya guys, yan, magko-compute na kayo. So, ito yung ang sample. So, yun guys. Actually guys, sinukat ko na kasi itong mga baboy na to na nakaraan. So, ito, example ko lang sa inyo, yung baboy namin dito, yung itim. So, sinukat namin. Yung haba niya, 36. Yung bilog niya, 36. So, guys, ilalagay ko pa rin sa screen ko yung formula para makita nyo rin. Post nyo na lang yung video para at least may idea din kayo kung paano nyo kukuhanin yung. Halimbawa, wala kayong magamit na cellphone. Ayun, calculator lang guys. Pwede na, yun lang pwede nang gamitin. Magma-manual tapos gamit na lang kayo ng scratch para makompute niyo yung kilo ng baboy. So, first step guys, dito sa pangalawang way ng pagkuha ng suka ng kilo ng baboy nang hindi gumagamit ng kundi calculator lang or calculator tsaka ballpen tsaka papel. Ayan. So una guys, pagkakuha niyo nung haba tsaka bilog. 'Yon, i-multiply niyo 'yon. Guys, note lang ha. Yung pagka kinumpute niyo na, dalawang beses niyo i-multiply yung bilog. So, halimbawa, ito, for example, itong baboy namin dito, 36 yung haba niya. Tapos yung bilog niya, time is 36, tapos time is 36 ulit. Ay, dalawang beses niyo i-multiply yung bilog niya. So, ngayon guys, kung ano yung lalabas na sagot doon, second step, i-divide nyo naman siya sa 400. Ngayon, pagkatapos nyo i-divide sa 400, doon naman tayo papasok sa step 3. Kung ano yung nasagot doon, sagot na lalabas doon pagka-divide nyo kay 400, yun naman yung i-divide nyo kay 2.2. So, kung ano man yung lalabas doon kay
2.2, yun na yung pinaka kilo nung baboy. Yun na yung pinaka ano niya, kung ilang kilo yung baboy. Ganun guys, yun lang yung dalawang ways guys para makuha niyo yung timbang nung baboy. So guys, thank you nga pala guys, nakaka 280 na tayo, konti na lang. Thank you nga pala sa panonood nga pala guys, and thank you sa pag-subscribe. And guys, please like, comment, share, and subscribe, and click mo na rin yung notification bell para naman updated ka sa bagong vlog or video na i-upload ko. So ayun guys, yun lang yung may share ko sa inyo about dito sa pagkuha ng kilo ng baboy nang hindi gumagamit ng kiluhan. So ayun guys, thank you guys. See you on my next vlog. Bye bye and God bless you.